So, isang maikling video tayo ulit mga lods, mga idol. Yan. Welcome dito kay Tulits Vlog. Opo, ayan. Ang nakikita nyo nga mga lods, mga idol ay spring water o bukal. Opo. Dahil nga sa malalim na ang ating hinuhukay, mayroon na tayong bukal ng tubig. Ayan. At gumawa nga tayo ng sampit. Yes, mga lods, humukay nga tayo ng sampit para mayroon tayong paglagyan, pagtakbuhan ng ating spring water. Ayan. Malalim na tayo mga lods, mga idol. Ayan. At kung nakarating kayo sa bahaging ito ng video, maraming salamat sa mga panunood mga lods, mga idol. Ayan. At kung hindi ka pa nakasubscribe, pa-subscribe na lamang po naman. Yes, idol. Ayan. Ingat lagi. Magandang araw.